Ngayon guys, maghihiwa naman po tayo ng ating mga ricado. Huwag po natin kalilimutan mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload na mga videos. Thank you so much guys! Medyo matigas pa guys. Dagdagan po natin ng tubig para mas lumambot ang ating beef.
po natin ang ating luya para mas lumasa po yung ating ricado. Habang nagpapalambot po tayo ng ating ginger at lemongrass. Yan po ang papasarap po sa ating nilulutong mga pagkain. Lagyan po natin ng aswete para po pampakuli ng ating balbacua. Lagyan po natin ng patis at nor cubes beef. Ilagay na rin po natin ang ating dahon ng sibuyas. At ang ating siling green.
Ngayon guys, mag-isa naman po tayo ng ating sibuyas bawang. Ayan guys, na golden brown na po ang sibuyas natin at bawang. Ilagay na po natin sa ating balbacua para mas lalo pong sumarap. Ayan guys, malambot na po ang ating beef. Pwede na po natin ilagay sa ating serving bowl. Ayan, masarap po at pwede na po tayong kumain. Ito na po siya guys. Ayan, katakam-takam po pag po nakita natin yan. Ngayon lang po ako nag-try magluto ng ganyan. Pwede nyo pong i-try para mas masarap po kasi sarili nating gawa, sarili nating luto. Ayan guys. Huwag po natin kalilimutan mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ginagawang videos. Thank you so much guys. Bye!